Together with Ma'am Jessie, the guidance counselor of GMA branch, we are going to discuss an important topic which will be very beneficial to all of us. I hope that you are all safe and healthy and we are all in a good condition amidst the pandemic. At this moment, allow me to present to you the objectives of this webinar. So the objective of this webinar is to discuss the impact of heavy and disordered use of gaming and social media in the adolescent psychological, social, and school functioning. And without further ado, here is Mom Jessie to discuss the first part, which is about dealing with gaming. Hi, good day, students. My name is Jesimayne, Guidance Counselor of AICS GMA. Welcome to our seminar. Okay. Our webinar is about dealing with gaming and social media addiction. Gaming or social media use is a preoccupation that takes up much of our focus, attention, and time. Simply put, you are thinking about it regularly, above beyond most other things required of daily life. Without the use of gaming or social media, you are depressed, some are anxious, or otherwise negatively impacted. The gaming or social media use is constant and impedes regular functioning. Kung tutuusin, kung titignan natin sa panahon ngayon, maraming kabataan or millennials or kahit ngayong mga kaedad ko na, pag tinanggalan mo yan ng phone, feeling nila kulang sila. Pag tinanggalan mo yan ng internet, parang hindi sila makapag-function. Kasi ganun yung nagagawa sa atin ng social media and gaming. Pag nandoon na tayo, katulad ng nagbukas tayo ng Facebook, every time na nagsa-scroll down tayo, merong tinatawag dyan na parang, addictive siya. Every time na ni-scroll down natin siya kasi may bagong news or yung newsfeed natin nagre-refresh. So, yung mga ganong pangyayari, doon na-addict yung mga tao. Hindi naman nating sinasabi na addict sila. Well, yun yung nakakaano sa kanila. Nakaka-relax kasi para siyang slot machine. Every time, may bagong lumalabas. At pero may maganda rin namang dulot ang social media and gaming, gaya na itong nagkaroon tayo ng pandemic. Kasi, simula nung March 2020 na nagkaroon tayo ng pandemic, lahat tayo nasa bahay lang. Mostly, hindi lang mga bata, pati adults. Nag-Facebook sila, nag-Instagram, nag-Twitter, iba nag-video, nag-online selling, at very useful ang social media. And lalo rin ng gaming, katulad yung mga nanay natin, hindi nakagaya ng dati na nagtotong eats lang sila or nagmamajong sila or chismis sa kalye. Ibang mga nanay, an addict na rin or sinasabi nating immerse na rin sila sa gaming. Gaya ng nagki-Candy Crush sila, nagpo-Farmville sila. Meron din maganda at hindi magandang naidudulot ang gaming at social media sa tao. Well, this last January 2020, digital around the world in 2020. So, meron tayong 7.75 billion na total population. Pero, meron tayong 5.19 billion na mobile users. So, isipin nyo parang 2 billion lang yung hindi pa nakakagamit ng phone. Siguro sila yung mga nasa ethnic tribes or nasa kung saan nasa bundok. Kasi karamihan naman din talaga, hindi nakakababa. Then, meron tayong 4.54 billion na internet users and 3.80 billion na active social media users. Isipin nyo gano'n sila kadami. And this April 2020, COVID-19 people spending more time with devices. Totoo, kasi nung pumutok ang COVID-19, nung bila tayo nag-lockdown, wala tayong, gaya ng sinabi ko kanina, wala tayong ibang ginagawa sa bahay. So, 76% of us use smartphone or mobile phone. And 45% use laptop or computer. 32% uses desktop. 22% uses tablet. 34% uses smart TV. 17% games console. 11% smart speaker.
and 6.3 smartwatch. Isipin nyo, ganyan karami yung devices na meron tayo para lang ma-access natin ang social media or ang internet. Ang isa lang dyan ang mawala, lalo na kung ang cellphone. Maraming bata sa atin na pag tinanggalan mo ng cellphone, hindi na nila alam yung gagawin nila. Isipin nyo. So, pasok na tayo dito sa dealing with gaming. So, based on research, out of 1,200 millennials surveyed by Publicus Asia Incorporated, 81% said they play online games, while 18.4% said otherwise. And 58% considered themselves as competitive players. Among those who answered in the affirmative, a third said they play every day. Another third, they do so 2 to 6 times a week, and 18.33% said they play once a week. So, gaano ba kadalas maglaro ang mga kabataan ngayon? Well, kung tatanungin nyo kayo, gaano kayo kadalas, meron pa kayong modules na ginagawa. Yung iba kasi sa atin, mas marami yung laro kesa yung sa gawa ng sa pasok sa school, gawa ng modules, or gawa sa bahay. Pero 'di ba nakakaaliw din naman talaga ang paglalaro. So, tatanungin ko lang kayo. Familiar ba kayo dito sa mga larong to? Yan. Sinong hindi, 'di ba? Part ito ng intrams natin, ng virtual intrams natin. Call of Duty, Mobile Legends, Dota 2, PUBG, Clash of Clans. And na-try ko na sila. Hindi ko masasabing addictive siya, pero nakakaaliw siyang laruin. And then, pag nalaro mo siyang isang beses, you want to play more and more. So, yung time-consuming ang mga games eh. Mauubos talaga ang oras natin sa paglalaro. Well, noong 2018, the World Health Organization has officially classified gaming addiction as a mental health disorder. Well, gaming disorder. Pero hindi nakalagay sa mismong sulatan ng disorder na gaming disorder. Ang tawag dito ay impaired control over gaming. So ano nga ba ang gaming disorder? WHO classifies gaming addiction as impaired control over gaming, increasing priority given to gaming over other activities to the extent that gaming takes precedence over the other interests and daily activities. And continuation or escalation of gaming despite the occurrence of negative consequences. Share ko lang, meron akong napanood na documentary. Korean siya na lalaki. Well, hindi lang naman din Korean. Yung napanood kong documentary, Korean siya na lalaki na hindi na siya lumalabas sa kwarto niya. And ilang years na siyang ganun. Lalabas lang siya pag maliligo siya. Even kumakain siya, nasa harap na siya ng computer niya, naglalaro, doon na siya kumakain. So, if you see his room, ang dami niyang pile of garbage kasi doon na siya kumakain habang naglalaro siya. Hindi na rin siya nakakatulog kakalaro. Masasabing nating disorder na ang paglalaro pag hindi ka na nakakapag-function ng tama. In fact, hindi na siya nakakapasok based doon sa documentary na napanood ko. And may napanood pa rin akong isa pang documentary. Sa US naman siya. For ilang years, nag-start siya ng 7 years old siya and nasa 16, 17 na yata siya ngayon. Hindi na siya makontrol sa paglalaro niya. Ultimo yung parents na hindi niya na kinakausap. And every time, nasisitahin siya, na tumigil siya or maligo siya or kumain siya, nagagalit na siya. Natutulog lang siya para mga 30 minutes or 1 hour, pero yung game niya tuloy-tuloy. Okay, paano nga ba natin masasabi kung disorder nga siya gaya kanina? For gaming disorder to be diagnosed, the behavior pattern must be of sufficient severity to result in significant impairment in personal, family, social, educational, occupational, and other important areas of functioning. Next, would normally have been evident for at least 12 months. Well, hindi natin masasabi na gaming disorder na yan. Kung ilang oras lang siya naglalaro a day, then gumagawa naman siya ng module, naglilinis naman siya ng bahay, nauutusan pa naman siya.
Kasi before nating masabing disorder na siya, may span ng 12 months. Yung kagaya nga na sinasabi ko sa inyo kanina, yung example ko, years na silang ganun. Eto 12 months lang. Pag napapansin nyo na, yung mga kapatid nyo, kakilala nyo, na hindi nyo na makausap, ang ginagawa na lang nila maglaro na maglaro. Yun na yun. Tingnan nyo yung signs. Well, dito naman sa atin sa Philippines, so far wala pa akong nakikita na may gaming disorder. Kasi, siguro hindi pa lang napag-aaralan o hindi doon ang focus ng tao. Pero pansinin nyo, sa atin kasi kahit tumambay yan sa internet shop maghapon at kahit may computer yan maghapon, lalabas at lalabas yan. Siguro, depende rin din kasi sa kung anong culture ang kinalakihan. Okay, next. The warning signs of video game addiction include, so yung mga warning signs or yung tinatawag natin na borderline na, number 1, gaming to escape difficult life situations. So, ayun. Yung iba sa atin, lalabas kasi napagalitan ni nanay, or lalabas kasi masama ang loob, nasita ng teacher, hindi nagpasa, yung mga ganon. Pag lumabas sila, automatic maglalaro yan sila sa labas, lalo na kung wala silang computer sa bahay. Pero kung may computer sila sa bahay, maglalaki yan sila ng room, then maglalaro lang sila maghapon. Number 2, playing for longer periods as time goes on. Katulad niyan, kung magsa-start ka kunyari pa isa-isang oras, maganda yung game, gusto mo matapos. Gaya ng mga PlayStation games, mahahaba siya eh. So, minsan talaga aabutin ka ng days para matapos or minsan nga months pa eh. Ganun yung ginagawa nila. So, kung yung meron kang one na gawa mo siyang escape para sa mga problema mo sa buhay, yung two, susunod na yun. Na talagang hindi mo na mapipigilan yung sarili mong maglaro na maglaro. Pahaba ng pahaba. Araw-araw. Number 3, skipping showers and meals to play. Yon. Diba, gaya ka ng examples ko kanina. Hindi na sila naliligo, hindi na sila kumakain, or kahit kumain sila, kung ano lang yung makain nila, basta makakain lang sila. Yun. Madalas yan, hindi na sila naliligo, kakalaro. At syempre, pag hindi ka nakakaligo, hindi ka na talaga makakapag-function. Isipin nyo gano'ng kainit yon sa katawan, gano'n rin kainit sa utak, di ba? Next is poor performance at school or work. Syempre, pag medyo may signs ka na, kikitaan ka na, skipping showers and meals pa lang, alam mo nang hindi na yan talaga papasok, hindi na yan magtatrabaho. Yung ibang documentary na napanood ko, pumapasok pa sila, pero tumataka sila para umuwi, para maglaro. Or meron silang dalang parang pocket game, hindi ko alam kung anong tawag, pero dun sa era ko, medyo Game Boy pa ang tawag noon. Pero ngayon, hindi ko na alam. Ganon. Basta lang may malaro sila. So next, number 5, lying to others to hide gaming activities. Yun. Yung iba naman nakakapasok sa school, pero tumatakas nga sila para makapaglaro. O yung iba sinasabi nila, pupunta sila dito, hindi sila maglalaro, pero makikita mo, nandun sa kwarto, nagkulong lang. Alam mo yun, maraming ganyan, lalo na sa Western countries. Number 6, exhibiting signs of irritation when forced to stop gaming. Mapapansin nyo, alam ko, ilan sa inyo nakanood na yung iba, pag pinapastop sila, gagalit sila, as in nagwawala sila. Nandiyan yung sisigaw sila, iiyak sila, magdadabog sila. Pag pinag-stop mo sila, well, pag naging gano'n na kasi yung irritation, alam mo nang something's wrong. Pero, meron din naman kasi katulad pag nag-ML ka, I know the feeling na kalagitnaan ka na eh. Patapos na eh. Tapos bigla kang sisitahin. Nakakainis talaga siya. Iba yon. Iba rin yung, alam mo matagal na siyang naglalaro ng gano'n. Na medyo naa-addict na siya dun sa game. Yun. Iba yon dun sa pinag-stop ka lang mag-ML or sa kalagitnaan ng game. Next, out of the topic, tas about cyberbullying naman. Well, cyberbullying includes yung significant and emotional distress sa bata
na nabully. Just like any other victim of bullying, cyber-bullied kid experience anxiety, fear, depression, and low self-esteem. Yung mga pagko-comment natin online ng harsh comments, minsan akala natin nakakatawa. Pero syempre, ilagay niyo yung sarili niyo dun sa makakabasa, dun sa binibigyan mo ng message. Example, kung ako yung bibigyan mo ng message, and then ganun ka-harsh yung sinabi mo, syempre sa akin masakit yun, pero sa'yo nakakatawa lang. Or sa'yo, chismis lang yun. Sa akin, personal life ko na. May ganun tayo eh. Be mindful about what you say. Kaya, isipin nyo muna ng hindi lang isang beses, 100 times before you click. Kasi once kinlik mo na yan, may makakapag-screenshot niyan. Ang dami sa atin na grabe. Kahit ilang segundo pa lang yan, nasa screenshot na nila. And pwede tayong makulong sa cyberbullying. Nasa right age na kayo. At isipin nyo yung mga taong nabully online. Kasi pag nabully ka sa school or harap-harapan, although same lang din ang level, pag nabully ka ng harap-harapan, kilala mo sino nagbully sa'yo. Kilala mo personally, maituturo mo. Pero pag nabully ka online, ginajudge mo yung tao na hindi mo naman talaga siya personal na kilala. And then, nasaktan yung tao dun sa mga taong hindi naman siya personal na kilala. Isipin nyo lagi na may goodness pa rin sa isang tao. Kahit hindi maganda yung nagawa niya or kung ano man yung nagawa niya. Well, under House Bill 5718 or the proposed Anti-Cyberbullying Act of 2015, cyberbullies shall face a penalty of fines ranging from 50,000 to 100,000 or imprisonment between 6 months or 6 years or both at the discretion of the court. Isipin nyo, isang beses ka lang mag-type niyan. Kahit isang sentence lang yan, kahit 2 words lang yan. Pero makakasuhan ka. Isipin mo, saan mo pupulutin ng 50,000 or 100,000 and between 6 months to 6 years na pagkakakulong. It's not worth it. So, isipin nyo yung gagawin nyo bago kayo mag-click. Isipin nyo lahat yung sasabihin. Okay, next part of the seminar is about dealing with social media. Now, let's proceed to dealing with social media. But first and foremost, ano nga po ba ang ibig sabihin ng tinatawag natin na social media? It is a computer-based technology that facilitates the sharing of ideas, thoughts, and informations through the building of virtual networks and communities. So with the use of social media, we can be able to communicate, interact, or collaborate with our friends, families, or colleagues. This can also be used to keep in touch with them or stay connected with them. So dahil po sa panahon ngayon na marami ng mga tao ang nakakakilala sa social media, ito yung ginamit na way ng mga different businesses to promote their brands or product kasi po mas nare-reach nila yung mga tina-target nilang consumers. Kung mapapansin po natin dahil sa paglipas ng panahon, social media has become larger and more accessible sa ating mga tao. Maraming mga online applications na pwede nating i-download ng free or i-install sa ating mga mobile phones, hindi na lamang natin siya nagagamit as a way of communication or interaction sa iba't ibang mga tao. Maaari na rin natin siyang gamitin to earn money or gawin nating libangan. At this only proves that social media ay malaking parte na talaga ng buhay nating mga tao. Here are the social media accounts or platforms na kilala and popular not only here in the Philippines but also in some different countries. First, we have the Facebook.
Facebook is an online social networking website where people can create profiles, share information such as photos, or respond and link information posted by the others. With the use of Facebook, we can get or share information coming from legitimate or non-legitimate sources. It can be a news or an article happening from a daily basis. Kung mapapansin po natin, mas nagiging madali na po sa atin ang makaalam or maging aware tayo sa iba't ibang mga balita kagaya ng typhoon, ng weather, or mga krimen na nangyayari sa iba't ibang lugar. Ito po ay dahil sa Facebook. Mas maraming mga tao na po may mga ganitong application sa kanilang cellphone and mas madali na po tayong makaka-reach ng mga informations na kinakailangan natin. Ngunit, sa kabilang banda po, marami pa ring mga impormasyon sa Facebook ang kumakalat at hindi natin masasabi na base sa katotohanan. Kaya tayo pong mga users, we should always be responsible enough to all the things that we share online. Kailangan po na bago natin ito i-share ay siguraduhin po natin na ito ay base sa mga facts or may evidences po tayo para masigurado po natin na tama o makatutulong ito sa mga taong makakabasa. Next one, we have here the Instagram. It is a pre-online photo sharing application and social network platform that allows the users to edit and upload photos and short videos through a mobile application. So, ang Instagram po is pinakakilala and most popular to the people under the showbiz industry. They are using Instagram to share and promote the different brands or products that are assigned to them. Twitter, on the other hand, is a free social networking microblogging service that allows the members to broadcast short posts na tinatawag po na tweets. Unlike Facebook na pwede kang mag-post ng mga kahit na gaano kahabang gusto mo na informations or articles, dito po kay Twitter, limited characters lang ang pwede mong i-tweet. It can also be used for messaging or replying to a person na ipinapollow mo. Dito rin po sa Twitter, marami rin pong mga artista ang gumagamit and also other artists from different countries. Next, we have the Messenger. So, ang Messenger po ay isang social media application that is always interconnected with Facebook because ang Messenger po is a mobile messaging app that we use for instant messaging. With the use of Messenger, we can send different photos, we can use it for video calling, audio calling, or participate in a group chat. Sa Messenger po, maaari nating makausap or makikonnect tayo sa ating mga kapamilya or relatives na nasa iba't ibang lugar, kagaya na lang po ng mga OFWs or kahit sino man po na hindi natin nakakasama personally. Messenger is also used as a substitute for text messaging dahil kung mapapansin po natin, hindi kagaya nung mga nagdaang panahon, palagi tayong nagpapaload or nag-spend ng money para tayo ay makatext or makatawag sa mga kapamilya natin na nasa malalayong lugar. Ngayon po, with the use of Messenger, mas nagiging madali na. Kailangan man siya ng internet, ngayon dito sa Pilipinas, meron na rin po tayong tinatawag na pre-data. So dahil po sa pre-data, nakakapag-chat tayo sa mga gusto nating i-chat kahit man kailan natin gustuhin. Now, let's proceed with TikTok. TikTok is a media application for creating and sharing short videos. So, sa TikTok po, ang ilan sa mga videos na mapapanood natin is tumatagal lang from 15 to 20 seconds. Here in the Philippines, it becomes more popular especially when we are under the quarantine. Dahil na rin po siguro sa pagkabagot o boredom ng mga tao, nagkaroon sila ng pagkakataon na sumabay sa trend or ma-share yung talents nila, kagaya ng talent nila sa pagkanta, pagsayaw, sa acting or sa dubbing. Dito po sa TikTok, makakakita tayo ng mga short clips na nagmula sa iba't ibang pelikula na napanood na natin and then idadub nila ito para maipakita yung mga emotions na gusto nila. Last but not the least, we have the Snapchat. It is a mobile application and service for sharing photos, videos, and messages with other people. With the use of Snapchat, you will be able to explore different effects or filters that you are interested. So, ang isa sa pinakakilalang ginagawa ni Snapchat is that when you receive a message using this application, it will become automatically deleted. So, it makes the service more ideal for sharing quick updates with our friends.
Checking and scrolling through social media has become an increasingly popular activity over the last decade. Dahil na din po sa pagiging modernized ng ating panahon, mas malaki ang chance na maraming mga tao ang mag-acquire sa different gadgets like the cellphones, laptops, or tablets, which enables them to become more popular sa paggamit ng social media. Although the majority of people use of social media is non-problematic, there is a small percentage of users that become addicted to social networking sites and engage in excessive or compulsive use. Ibig sabihin lamang po nito, may mga tao man po na gumagamit ng social media in a proper way, still there are percentage pa rin ng mga tao na uncontrollable yung pamamaraan ng paggamit nito. There are times na nakakalimutan na po nila yung mga responsibilities nila because of the excessive use of social media. When a person is using social media without any limitations, it will lead to a very negative impact to his or herself. He or she may probably develop what we called internet addiction disorder. As of now, unlike the gaming disorder, the World Health Organization do not officially announce that internet addiction disorder is a mental disorder. Still, they are into research and studying if it is a separate clinical entity or underlying manifestation of another disorder. But still, they are recognizing all the factors and causes why a person is becoming addicted with the use of internet or social media. First, we have the excessive social networking, excessive online shopping, compulsive online gambling, playing online games, compulsive watching of internet videos and pornography, and excessive blogging. When it comes to excessive social networking, ito po yung sobra-sobra na nating pagkagusto na makipag-interact o makipag-usap sa ating mga friends or families online. Ito yung gusto na lang natin is lagi tayong nakaka-receive ng messages or replies mula sa kanila. Dahil sa sobrang interaction na gusto natin, nakakalimutan na natin yung mga responsibilities natin at mga productive na bagay na dapat nating gawin. Next, we have the excessive online shopping. Ito po ay most common, especially po during these times that we are under the pandemic. Dahil gusto po natin na ma-ensure ang safety ng bawat isa, mas pinipili natin na mag-rely na lang sa mga online shopping or bumili through online or deliveries. Example po ay sa Lazada or sa Shopee. But hindi natin napapansin na may disadvantage din po ito. Dahil sa sobra-sobra nating pagkagusto, for example, sa mga pictures na nakikita natin online, minsan napaprioritize na natin yung ating wants over our needs. Hindi naman natin kailangan, nagandahan lang po tayo, bibilhin na agad natin. Ang tendency po, maa-addict na po tayo sa pag-online shopping at hindi natin napapansin na maaari po tayong maubusan. Next, we have the playing of online games. Ito naman po ay most common sa ating mga kabataan or youth, lalo't higit po ngayon is maaaring sila under modular distance learning or online distance learning. Unlike before na maghapon silang nasa school, nakikinig kay teacher habang nagtuturo sa unahan, ngayon po is limited time lang po ang pagpasok nila. So, ibig sabihin, there are many free times na sila ay nagsa-cellphone, naglalaro sa cellphone nila. At dahil dito, napapabayaan na rin po nila yung kanilang pag-aaral. Hindi naman po sila minsan na monitor ng kanilang parents kasi maaaring nasa work. Hindi naman din po natin masasabi na palagi pong may kasama sa bahay na maaaring magsaway. So, dun po, parang papabayaan na po ng mga bata yung ilan po nilang responsibilidad. Next one, we have the compulsive online gambling. So, kahit po ang gambling ay nakarating na rin siya online. Examples po is that tong It's Go or yung pinakakilala yung e-sabong or the online sabong. Imagine, kahit ang sabong nasa online na din, tapos may mga tao naman po na hindi nakakaiwas dito dahil po maaaring bisyo na nila or nakasanayan din talaga nila. Meron din namang ginagawa nilang libangan. Minsan po kasi may mga tao na kagustuhan po nilang manalo, i-risk nila yung kahit na magkano meron sila. So, kapag once na nanalo sila, iisipin nila na susugal ulit. Hindi nila napapansin na unti-unti nababawasan or nauubos na po yung pera nila.
Sa panahon po ngayon, dapat po mas pipiliin natin yung mga bagay or necessities na kailangan natin. Dahil po pandemic, hindi po natin masasabi ang situation. Maaari po tayong matanggal sa trabaho or mawalan po tayo ng income. Kaya po, the most important thing is that we prioritize our needs. At kailangan po natin mag-ipon ng mag-ipon dahil nga po tayo ay di natin masasabi ang situation. Next one, we have the compulsive watching of internet videos and pornography. Ito naman po, aminin po natin or hindi, is nakaka-addict naman talaga manood ng mga videos, especially online, kasi free lang naman siya. Makiklik mo lang and mapapanood mo na siya. Hindi mo na kailangang mag-spend ng money para makapanood ng mga videos. May mga bayad, pero mas madami pa rin po yung libre. Pero hindi natin napapansin na kung minsan yung mga videos na pinapanood natin ay may masama palang impact. Hindi man ngayon, pero sa pagdating ng panahon, doon natin malalaman na may masama pala itong impact. Hindi lamang po sa psychologically, maging physically din po. Especially sa mga bata, dahil nga hindi naman natin sila 24 hours na monitor. So, ibig sabihin, maaaring may mga napapanood sila dyan na negative ang magiging epekto sa kanila. Next one, we have the excessive blogging. Ito naman po is that you always publish anything online. Minsan, nawawala mo na ang privacy as a person kasi gusto mo nang i-share lahat. Ultimo po, paghuhugas ng pinggan, ipopost mo. Ultimo, pagwawalis mo or kahit na anong simpleng bagay na ginagawa mo, ipinopost mo pa online. Pero hindi mo napapansin na napakalaking epekto nito sa'yo, hindi lang sa'yo, maging sa pamilya mo. Dahil hindi ka na nagiging private, maririsk mo na yung safety ng pamilya mo. Ultimo, personal details na iilabas mo na, kaya mas malaki ang chance na ma-reach ka ng mga tao na may masasamang motibo. Yung mga scammers, yung mga online na nauuso na ng loloko. Kaya po, kailangan po ay meron din tayong privacy online. Hindi po lahat ipopost natin. Pwede naman po yung mga pictures lang natin kung maaari po sa mga special events, birthdays, anniversaries. Pero po yung mga hindi na naman po importante, iwasan na po natin para din po sa kaligtasan nating lahat. How social media affects the brain. Social media is addictive both physically and psychologically. So, dito na po yung mga time na dapat kailangan na nating mag-worry sa ating mga sarili. Bakit po? Kasi hindi na talaga natin mapigilan o makontrol ang ating mga sarili sa paggamit ng internet or social media. Yung urge na nagtutulak sa atin na mag-log in every time sa ating mga social media accounts, we feel restless or para bang pagod na pagod ka kapag hindi mo nahawakan ang cellphone mo or nakapag-browse sa mga account mo for a day. So this is observable in social media usage. When an individual gets a notification such as a like or mention, the brain receives a rush of dopamine and sends it along reward pathways, causing him or her to feel pleasure. So kapag naka-receive tayo ng iba't ibang reactions online, kagaya lang po ng heart, or may mag-share and may comment, we feel the pleasure. Kung saan yung pleasure na yun ay hinahanap-hanap na natin. Social media provides an endless amount of immediate rewards in the form of attention from others for relatively minimal effort. Kasi minimal lang naman talaga yung effort na ginawa mo. Nag-post ka lang pero napansin mo na ang dami mong natatanggap na compliments, kagaya na lang ng iba't ibang reaction heart or mag-like ng picture mo. So dahil po doon, nagkakaroon ka ng satisfaction. Therefore, the brain rewires itself through this positive reinforcement, making people desire like, retweets, and emoticon reaction. So, yun nga po, once na makatanggap ka, ang tendency is hahanap-hanapin mo na or maa-addi ka na sa paggamit ng social media or ng internet. Another perpetuating factor of social media addiction is the fact that the reward centers of the brain are most active when people are talking about themselves. In real life, it's estimated that people talk about themselves around 30 to 40% of the time. However, social media is all about showing off one's life and accomplishments, so people talk about themselves a staggering 80% of the time. So kung mapapansin po natin, tayo po naman sa mga social media accounts natin, ang ipinopost natin madalas ay tungkol sa ating mga sarili. Bihira lang talaga yung connected ang ibang tao sa mga ipopost natin. Yun po ay nangyayari lang, halimbawa babati tayo sa mga birthdays nila. Pero yung 80% po na yun, ay pinopost talaga natin which is tungkol sa ating mga sarili.
When a person posts a picture and gets positive social feedback, it stimulates the brain to release dopamine, which again rewards that behavior and perpetuates the social media habits. For example, once you post a picture, may mag-comment dyan na, "Wow, ang sexy mo na. Wow, namamayat ka na." Anong mararamdaman mo? Matutuwa ka, yung pleasure sa sarili mo, yung pagka-proud mo kasi halimbawa nag-workout ka and napansin nila, matutuwa ka. So, doon mo nakukuha yung confidence na gusto mo. Yung self-esteem mo minsan nabubuo sa sarili mo dahil ng social media. Pero hindi mo napapansin yung self-esteem na meron ka ay maaari ding maapektuhan because of using the internet. Paano kung hindi ka na-compliment ng iba? Paano kung iba yung tingin ng mga tao? Ang tendency ay masasaktan ka at yun ang mangyayari ay maglolo o bababa yung self-esteem mo. Ayan, so may mga tao po talaga na idinedepende na talaga yung sarili nila sa social media. Bakit po? Kasi para bang takot na takot sila sa judgment or negative things na sasabihin sa kanila ng ibang tao. Kaya po, dun po lumalabas yung social media habit na hindi na po napipigilan. Lagi na lang ang tingin mo sa sarili mo ay ibabase mo sa iba. Yung tiwala na dapat ay nanggagaling mismo sa'yo ay hinahanap mo sa ibang tao. Social media use becomes problematic when someone views social networking sites as an important coping mechanism to relieve stress, loneliness, or depression. Ang social media nga ba ay isang pamamaraan para matanggal mo ang stress mo, ang kalungkutan mo, or ang depression mo, o ito pa, yung nagpapatrigger o nagdadala ng impluwensya para ikaw ay mas lalong malungkot o mas lalong bumigat ang nararamdaman mo. For example, may pinagdadaanan ka, sobrang lungkot mo, at habang nagbabrowse ka, ang nababasa mo pa ay yung mga sa halip na makapag-motivate sa'yo is madadown ka pa. So, ang tendency, mas malaki ang nagiging epekto nito sa'yo. Sa halip na ma-uplift ka, magkaroon ng positive vibes, ang nangyayari pa ay lalo kang nalulungkot. So, yun yung mga bagay na madalas hindi natin napapansin. Kaya nga po, sa halip na ikaw ay maglaan ng oras sa social media, kung ikaw ay may mga nararamdaman na kalungkutan, mas maganda yung mag-social media break ka. Gumawa ka ng mga bagay na mas makatutulong sa'yo para malimutan ang lungkot mo. Hindi mo idedepende dapat ang sarili mo sa social media. Dahil hindi mo napapansin, ito pa ang tumutulong para mas mapabigat ang nararamdaman mo. For these people, social media use provides continuous rewards that they are not receiving in real life and end up engaging in the activity more and more. Dahil may mga tao talaga na innate na halimbawa ay mahiyain, hindi nakikipag-interact sa ibang tao personally, ang social media ang nagiging comfort zone nila. Dito sila humuhugot ng lakas ng loob, humuhugot ng motivation. So, ang tendency, mag-i-engage sila sa activity na ito ng mas madalas. This continuous use eventually leads to multiple interpersonal problems, such as ignoring real-life relationship, work or school responsibilities, and physical health, which may then exacerbate an individual's undesirable moods. Ayan na po yung halimbawa, hindi na siya ang isang bata, hindi na lumalabas ng kwarto para makipag-interact sa mga kaibigan. Pagtatawagin ng parents para mag-interact or gumala, mas pipiliin niya na lang pumunta sa bahay. Dahil nga po, mas na-addict na siya sa paggamit ng social media. So, dun po, nagkakaroon siya ng multiple problems sa interpersonal na pakikipag-interact niya sa ibang mga tao. Recognizing a social media addiction. If you're worried that someone may be at risk of developing an addiction to social media, ask yourself this 6 questions. So, magkaroon ka ng pagkakataon na i-reflect o maglaan ng oras sa sarili mo. Sabihin mo sa sarili mo, ako ba ay naa-addict na sa social media? Hindi ko na ba mapigilan ang sarili ko sa paggamit ng internet? Ganito na ba ang gagawin ko araw-araw? Maa-addict na ba ako sa pagsiselfone maya't maya? Sa mga paraang ito, dun mo mas matutulungan ang sarili mo na agad-agad ay mapigilan pa ito. Number 1, does he or she spend a lot of time thinking about social media or planning to use social media? Pagkagising mo pa lang ba sa isang araw, bubuksan mo na ang cellphone mo?
Hindi ka pa kumakain, nagse-cellphone ka na, hanggang sa makalimutan mo na ang mga dapat mong gawin. May ginagawa ka pa, iisipin mo na ulit, ay mamaya magpupuyat ako para sa ganitong bagay, para sa pagse-cellphone. So dun pa lang malalaman mo na nasosobrahan na talaga ang paggamit mo ng internet or ng social media. Does he or she feel urges to use social media more and more? May nagtutulak ba sa'yo na gumamit ng social media sa paraan na hindi mo napipigilan? Ano ba yon? Para at least ma-recognize mo at unti-unti ay mabawasan mo ang paggamit nito. Does he or she use social media to forget about personal problems? Ginagamit mo bang social media para malimutan yung mga problems mo? O gaya nga ng sinabi ko kanina, sa halip ba na makalimutan mo yung problem mo ay mas nagiging problemado ka pa o mas nagtitrigger pa ito para maramdaman mo yung bigat ng pinagdadaanan mo. Does he or she often try to reduce use of social media without success? Sinubukan mo na bang bawasan ang paggamit ng social media pero hindi ka nagtatagumpay? Sa halip na mabawasan ng 1 oras ang nangyari, mas dumadami pa o mas nagiging maghapon pa yung paggamit mo ng iyong mga gadgets. Does he or she become restless or troubled if unable to use social media? Sa isang araw ba, naranasan mo nang hindi gumamit ng social media tapos ay parang pakiramdam mo'y pagod na pagod ka, dissatisfied ka, hindi ka makatulog kasi hindi mo nahawakan ang cellphone mo? Does he or she use social media so much that it has a negative impact on his or her job or studies? Napapansin mo ba na sa paggamit mo ng social media ay may negative impact na ito sa iyong work or sa iyong studies? Nakakagawa ka pa ng homeworks? Nagagawa mo pa ba yung mga bagay na dapat mong gawin? O nakakalimutan mo na ito dahil mas inuuna mo na ang paggamit ng social media? So sa lahat ng bagay na nabanggit kong ito, dito mo malalaman kung ikaw mismo sa sarili mo ay nasosobrahan na. At kung nasosobrahan ka na ngayon pa lang, tulungan mo na ang sarili mo na unti-unti ay mabawasan ito. Yan. So if you answered yes to more than 3 of these questions, then you may have or be developing a social media addiction. So ngayon pa lang ay gumawa ka na ng paraan. Tulungan mo na sarili mo mismo na mabawasan ang paggamit mo ng social media. At sino pa ba ang pipigil sa'yo? Di ba't sarili mo lang? Ang sarili mo lang ang tanging makakakontrol sa mga bagay na ginagawa mo. Feel you are becoming addicted to social media, don't worry. These are the steps you can take to beat your social media addiction. Doesn't mean na nasasobrahan or naa-addict ka na sa social media, hindi mo na siya mapipigilan. Still, there are ways how you can help yourself to lessen the use of social media. First one, we have turn up your notifications. When you stop notification from disturbing your normal routine, you might find it easier to concentrate on your daily task and not get distracted so easily. So as a person, personally, kapag pinatay ko yung notification ko, mas malaki yung chance na marami akong bagay na magawa. Bakit? Ang tendency kasi kapag may natatanggap kang notification, mas maa-addict ka sa paghihintay pa ng mga notifications na yon. Sa halip na magawa mo o matapos mo agad-agad, mapapastuck ka na naman sa bagay na yon. Sa paggamit ng social media, nakakalimutan mo mag-concentrate or hindi ka makapokus kasi nga po iniisip mo na ay baka may mag-pop up. May nag-like ba ng picture ko? May nag-message ba sa akin? Lahat ng yun mapipigilan mo once you turn up your notifications. Next one, you have to limit yourself. Set a timer on your watch or phone to limit the amount of time you spend on social media. Choose a limit depending on the severity of your addiction. And whenever you check your accounts, start your timer going. When you reach your limit, be strong and don't be tempted to add on extra time. Ayan, so limitahan mong sarili mo. Maglaan ka ng oras, halimbawa sa isang araw, magbigay ka lang ng 2 oras sa paggamit mo ng social media. At kapag ikaw ay natatempt na dagdagan ito, tulungan mo o pigilan mo mismo ang sarili mo. Sa pagkakaroon ng limitasyon, mas mababawasan ang paggamit mo ng social media. Sa halip na i-check mo ang accounts mo maya't maya, bakit hindi ka gumawa ng ibang mga bagay pa? Ano po, yung mas productive para mas makatulong sa sarili mo.
Get a new hobby. You may have a lot more free time on your hands now than you're trying to cut down on your social media usage. So why not pick new hobby to fill your spare time? You could learn a new skill or do something you've always wanted to do but never had the time. Diyan kasi lalabas yung mga nakikita mo sa social media, parang ang dami mong plans. Nagpaplano ka pero hindi mo naman magawa kasi nga browse ka lang ng browse dyan sa cellphone mo. Bakit hindi ka gumawa ng ibang hobby? Kagaya ng nakikita mo sa picture, pwede kang magtanim ng mga halaman, lalo na po ngayon, nauuso na yung mga tinatawag nating plantito or plantita. Pwede mo siyang i-monitor, halimbawa nagtanim ka ng isang sunflower, tapos makikita mo na nag-grow na siya. Di ba parang ang sarap sa feeling na may nangyayari sa ginawa mong bagay or sa pinaghirapan mo. Sa halip na mag-cellphone ka na mag-cellphone, bakit hindi mo subukang gumawa ng mga bagay? Halimbawa na napanood mong video, yung mga pagluluto, gawin mo, i-apply mo sa sarili mo. Sa ganung pamamaraan, mababawasan mo ang paggamit ng social media. Spend more time with your loved ones. Instead of keeping up to date with your friends and family member lives through a screen, spend time with them in the real world and reconnect with them. Make new memories and keep them personal to you. You don't need to document everything you do in your life with selfies. So ayan, mas maganda pa rin talaga that you bond with your family members, with your friends personally. Hindi palagi kang makikipag-usap sa kanila through a screen, through video call. Kinakamusta mo nga sila pero puro lang naman lagi online. Bakit hindi ka pumunta sa mga kamag-anak mo, sa mga mas malalapit na lugar? Para at least magkaroon kayo ng mga bagong memories. You don't need to document everything gamit ang selfies. Halimbawa, nagkita-kita kayo ng friends mo. Nung nagkita-kita kayo, ang gagawin nyo lang palagi is picturan, magsa-cellphone. Hindi nyo na na-appreciate yung time na magkakasama kayo. Nakalimutan nyo na ang purpose is that para makapag-reunite kayo. Ang nangyari, nagpicturan na lang, nagvideohan na lang. Yun po yung mga pagkakataon na nasasayang yung time. Sa halip na makabanding ka sa kanila, makapagkwentuhan kayo. Bakit hindi mo itry na magkwentuhan kayo about sa achievements? Dahil nga matagal kayong hindi nagkita-kita. Diba sa ganung pamamaraan, mas nagkakaroon ka ng pagkakataon na makilala pa sila or magkaroon ng panibagong alaala kasama sila. Next, we have make it a treat. Look at social media as a treat. You might not buy an artisanal copy every day or get your nails done every week, but you may reward yourself with these kinds of small treats when you feel like you deserve it. So ayan, sa panahon kasi po ngayon, hindi na natin talaga mawawala sa buhay natin ang paggamit ng social media or internet. But gawin mo siya as a treat. Huwag mo siyang gawin as a daily routine, hindi yung araw-araw na lang ay nagse-cellphone. Ang kailangan mong gawin mo siyang treat lang sa sarili mo. Halimbawa ay sa exams for a student. Kapag ikaw ay sa quizzes, nakataas ka or beyond your expectations yung nagawa mo, gawin mong treat is manood ka ng series sa Netflix or sa YouTube or kahit anong gusto mong gawin para at least na ibigay mo sa sarili mo yung gusto mo. Hindi ka dedepende kay internet na maghapon ka na lang gagamit nito. Gawin mo lang siyang kumbaga reward sa sarili mo at wag mo siyang gawin na pinakaparte na ng buhay mo. Meet people in real life. There are so many ways you can meet people in real life. You could join a club, attend a talk, organize a get-together where all your friends bring a friend or embark on a singles night. Whatever activity you choose, you'll be making connections with new people in reality, which totally beats stalking your ex on Facebook, obsessing over celebrities' Instagram feed, or trying to take the perfect workout selfie. Sa halip na tumambay ka sa Facebook ng ex mo, bakit hindi mo subukang kumilala ng ibang tao? Baka sa pagiging adventurous mo, dun mo pa makilala yung tao na para sa'yo. Sa halip na tumambay ka sa Instagram feed ng isang celebrity, bakit hindi ka nalang mag-hiking? Bakit hindi ka mag-swimming? Bakit hindi ka mag-organize sa isang get-together kung saan makikilala mo yung ibang mga tao? At dahil dito, nakakaroon ka ng bagong experience at hindi lang yon, bagong memories kasama yung mga bagong nakilala mo. Sa halip na tumambay ka sa pagsa-cellphone, maiiwasan mo yung ganito dahil nga po may mga bagay ka na iba nang ginagawa. That ends my presentation. But before anything else, I want you to keep this in mind. The world is literally your oyster. So don't get trapped in a virtual world. Get out from behind your screen and enjoy life's pleasure.
that's all. Wala na akong idadagdag pa. Maraming salamat sa mga nakinig. Sana may natutunan kayo sa amin ni Ma'am Meyeth. Yun lang. Maraming salamat.